Naku mga kababayan, totoo nga ang mga kumakalat na balita patungkol sa bigayan sa Kongreso. Isa na nga po sa patunay ang congressman ng 2nd District ng Caloocan na si Mitch Cahayon-Oy ay sinabi na kaya nga siya pumirma ng impeachment complaint laban kay BP Inday Sara Duterte ay dahil natatakot ito na baka mawalan ng ayuda para sa kanya mga kababayan. Ibig sabihin nito mga kababayan ay totoo nga na mayroong bigayan at pangako sa mga kongresista na pipirma dito sa impeachment complaint laban kay BP Inday Sara Duterte. Mapapakinggan po natin mga kababayan. Ito ay mula doon sa Facebook Live mismo one day ago nitong si Mitch Cahayon-Oy ng 2nd District ng Caloocan. So pakinggan natin mabuti mga kababayan kung paano niya ipinagkanulo si BP Inday Sara Duterte para sa ayuda. Ay na po ba, bigyan niyo ako ng pagkakataon kasi alam niyo po, masyadong maingay yung kalaban di ba? Kuda ng kuda, alam mo yun? Pwede po bang mabigyan niyo ako ng pagkakataon para kahit paano may alam naman po kayo sa mga naging desisyon kahapon. Okay lang po ba yun? Okay lang po ba yun, ha? Kasi ayoko po na bumira sa walang kakwenta. Kasi yung mga nasa Facebook, yung mga nasa dyan, mga trolls yun mga hindi naman natin kilala kung sino yung may pagkatao nun. Kasi kung matatapang sila, dapat harapin nila ako. Diba? Hindi yung nagtatago sila sa kung ano-anong mga pangalan, tapos wala naman pala silang mga bayad para harapin ako. Diba? Ngayon, ganito po. Bakit po ako ay bumoto sa impeachment? Tanong nyo, bakit? Interesado po ba kayo? Ba't parang hindi? Tanong nyo, bakit? Kasi po, mahal ko kayo. Mahal ko po kayo na hindi ko na inisip yung sarili ko. Okay? Kasi ganito po yan. Alam naman natin na yung kalaban, bumoto ako o hindi, may sasabihin. Tama? Tama po ba? Na kung halimbawa naman, hindi ako bumoto. Diba? Hindi ako bumoto para pabor doon sa impeachment. Diba? Di magsasaya siya kasi wala na tayong pondo. Diba? Tama po ba ako doon? Ngayon, bakit ko mas pinili na bumoto na lamang? Tanongin niyo po, anong mga barangay kayo? Anong barangay po kayo? 31, anong barangay po kayo? Ha? 107, ganito po pag-uwi niyo sa bahay, tanongin niyo po yung mga kapitan niyo, natanong ka ba ni Mitch kung papabor ba o hindi sa impeachment? Kasi yung mga oras na yun, crucial na. So syempre, hindi na lahat matatanong ko. Pero ang natanong ko ay ang mga kapitan nyo. Kasi iniisip ko na ang mga kapitan nyo ang representante ninyo. Tama po ba? Tanongin niyo po sa mga kapitan na narito. Ang pinasa-assignan ko po sa kanila ay tanongin kung pabor ba tayo, kasi hindi naman ako magdidesisyon ng sarili ko lang. Tama po? Hindi naman ako kinutawan ng Distrito 2 para hindi ko tanongin kung ano yung kinakatawan ko. Tama po ba ako doon? Kaya tinanong ko, alam niyo po ba sa totoo lang, mas marami sa kanila ang pabor sa impeachment. Ayan, kasi po ganito. Alam naman natin, hindi na ako magpapaka-ipokrito sa inyo. Hindi na ako na kapag tayo ay hindi kasama sa majority, karamihan na nangyayari, karaniwan na nangyayari, nawawalan ng pondo. Tama po ba ko doon? Baka mamaya, pag bumoto ko ng impeachment, hindi na natin ito maituloy. Diba? Kasi yung podong inilaan dito, baka makuha na. Diba? Nakukuha po ninyo. So, ano po ba? Kung kayo po ang nasa kalagayan ko, kasi nga, desisyonan ko to, o hindi ko to desisyonan, may masasabi at masasabi yung kalaban. Tama po ba ko? So, ano mas iisipin ko? Ako na lang ang sasalo lahat ng mga pambala niya. Diba? Pero ang importante, nasalig ko yun para hindi kayo mawalan.
Kasi kapag ka magsasalita siya, hindi naman kayo ang sasalo. Tama po ba ako? Ako ang sasalo nun. Kita nyo, sino mga pinabas siya? Diba? Tatlo po kaming kinatawan. Diba? Ng Caloocan. Tatlo po kami na bago po kami pumasok dun sa kwarto na yon, sa committee room, nag-usap-usap muna po kami kung anong magiging desisyon namin. At napag-desisyonan namin, bumoto. Dahil pare-pareho namin kinakailangan dumaloy ang tulong sa tao. Diba? Pero tingnan ninyo, tatlo kami bumoto, ako lang ang binabash. Diba? Ako lang ang binabash. Diba? Napansin ninyo? Bakit ako lang yung parang ang daming comments doon? Ibig sabihin lang, yung mas maingay at mas hindi nag-iisip, yung mga nagtatago sa mga hindi nila tunay na pangalan. Di ba po? Kaya sana, sa ginawa ko po bang yun, masisisi niyo po ba ako? Sa ginawa ko po bang yun, tingin niyo po, sarili ko lang ang inisip ko? At sa totoo lamang po, syempre, kita nyo nga, bukod doon sa sasabihin ng dati ng congressman, di ba, nung kampo nila, di ba, bukod doon sa sasabihin, syempre, nagiging masakit din. Pero sa totoo lang po, kaibigan ko, okay? Pagdating po kasi kay VP Sara, ito po ay collegial body, desisyon po ito ng Kongreso. Kami po, ako po ay nasa committee ng appropriation. Kaya po kami yung naghimay ng budget ng bansa. At nakitaan naman po talaga namin ng mga dahilan ng mga questionable mga budget. Okay? Kaya po ako ay sumang-ayon din. Ngayon, pagdating naman po dun sa sinasabi nung kalaban na utang na loob ko raw sa Duterte, sa totoo lamang po, kay PRRD yun. Pero pagdating kay VP Sara, baka po kasi hindi na rin ako kilala. Okay po yun? Okay po yun? So kami, kumaga parang ako, ang kaibigan ko po, si Senator Bongo. At hindi po yun napapatid. Hindi po yun napapatid. Kaibigan ay kaibigan. Ang kaibigan po, hindi po ako nang iiwan. Kaya lamang po ako, may mga desisyon kinakailangan gawin dahil mas iniisip ko yung mga ikabubuti na mas nakakarami. Tama po ba ako doon? May tanong ako ngayon sa inyo. Okay lang po ba yung naging desisyon ni Mitch Cahayon? Okay lang po ba yun? Mauunawaan niyo po ba ako? Pero sa totoo lang, naisip ko rin naman kung sino naman ang nandyan eh. Tinatanggap na lang din natin kahit hindi na rin naman natin di ba? Kaya naisip ko, kung sino yung mas nakakatulong sa atin, ibigay na natin. Napakadaling pakiusapan ni Speaker Martin, sa totoo lang. Dahil sabi ko nga, hindi tayo babaha ng ganitong mga social services kung hindi yan dahil kay Speaker Martin Romualdez. Palagpakan po natin si Speaker. Kaya naman po, sa totoo lang, kung halimbawa may mga ilan po sa inyo na siyempre, hati ang isipan. Ako po nandito. Tumatayo po ako, pinapaliwanag ko po yung naging desisyon ko. Pero yung iba, hindi ko alam kung matapang nilang sasabihin ang kanilang mga posisyon. Dahil sa totoo lang, ang liberal, bumoto rin. Sila nga po ang proponent eh. Pero bakit po sila nagtatago sa kanilang mga kinakataguan? Nakukuha niyo po. Nakukuha niyo po. Kaya ako, nandito, matapang kong tinatayuan ang aking naging desisyon dahil ang desisyon ko ay hindi para sa akin, kundi para sa mga taga-distrito dos ng Caloocan. Kaya po sana, sa mga susunod na mga panahon, alam ko, mas titindi pa ang mga paninira. Di ba? Habang papalapit po ng papalapit, titindi pa na titindi ang paninira. Pero ako lang po, isa lang po ang sasabihin ko po sa inyo. Kahit na po, ano ang gawin ko, meron at merong sasabihin yung kabila.
Di ba po? Wala kasing ano, gusto nila sila yung tama. Pero ang totoo lang, ang tama, pwedeng maging mali. Alam niyo bang ang tama ay opinionated? Maaaring tama sa iyo, kuya, mali sa kanya. Maaaring din tama sa iyo, mali sa kanya. Opinionated ang salitang tama. Pero ako po ay tumatayo sa totoo, katotohanan na hindi mababali ng anumang kasinungalingan. Sa mga sinabi ni Congressman Mitch Kahayon-Oy ay wala nang kawala at hindi na makakatanggi dito ang ilang pang kongresista na nagsasabing wala ngang ganoong nangyari sa bahagi po ng permahan ng impeachment complaint. Grabe, ipinagkanulo si BP Inday Sara Duterte para sa ayuda. Tandaan po natin, hindi ayuda ang solusyon, kundi trabaho at mababang presyo ng mga bilihin. Dahil kung bibigyan ka ng ayuda ngayon, gagawin ka lang tamad at umaasa sa gobyerno. At kapag wala ng ayuda, magugutom at magugutom ka. Walang problema sa ayuda kung napupunta sa tamang tao talaga, hindi lamang napupunta doon sa tao na kailangan mo para sa iyong boto. Yun ang masama. Yan na nga po ang nangyayari ngayon. Di po ba? Sabi ng mga followers at mga vloggers na naka-align sa gobyerno ngayon, kami raw po ay duwag dahil hindi kami sumupot. Hindi kami sumipot dyan sa hearing na ipinatawag. Alam niyo po, for over 15 years, magyayabang lang ako ng konti. I have, just like many of you here, sina Mark, sina Darwin, bago pa man po si PRRD, magkakakilala na kami online dahil pare-pareho na kaming vocal, although hindi pa uso ang salitang vlogger noon. And I think pare-pareho rin kami na hindi namin naman talaga gusto na tawagin kami or label na vlogger. Because guys, may mga trabaho kami, may mga profession kami. But then, syempre, ayun na yung ginamit na term, o di sige, kasi parang hindi naman parang mga paaita na nag-cringe kami doon sa salitang vlogger, but we're not. You know? You have doctors here, lawyers, journalists, ba? Anyway, so for the past 15 years, like I said earlier, I have fearlessly but responsibly shared my political analysis and informed opinion on Facebook. I have also criticized those in power and often also offered suggestions. Si Pinoy, even si PRRD na kahit sinusuportahan namin, eh paminsan-minsan din namin pinupunan. Wala ni isa man sa kanila. Kahit gano'n pa kami ka-harsh minsan ng mga panahon na yon, ang umatake sa amin o nagpatawag sa amin o nanakot sa amin. I have done so, all these things at social media, and I will continue doing so with full awareness of my fundamental rights and duties as a Filipino citizen. And I can only wish na itong mga public servants natin can also say the same. Sana alam din nila ang kanilang mga responsibilidad, karapatan, more on dun sa responsibilidad bilang public servant, bilang mga Pilipino, dahil mukhang yan ay nakakalimutan na nila at nalalasing na sila masyado sa kapangyarihan ng kaibahan. Silencing critics is the first major step toward authoritarian rule. It is dangerous betrayal of the ideals that define a government of the people, by the people, and for the people. And those of you in the government who are attempting to curtail this right are betraying not only the people, but also the very oath you swore to uphold. Those of you who nawala na yung kopya ko, pasensya na, at baka kasi makalimutan ko ang mga gusto kong sabihin. So kayo mga balang sibuyas dyan, na ayaw pa na, wala kayong karapatan
na manatili dyan sa gobyerno. Kung kami nga, diba, araw-araw, tumatanggap kami ng death threats, tumatanggap kami ng kaliwat kanang bash. Hindi naman kami politiko, hindi rin kami artista, makalam. Tinatanggap namin yun at ni isa wala pa kaming kinakasuhan, baka ngayon lang. At hindi mga ordinaryong bashers ang gusto namin kasuhan, kundi yung mga gustong magpatigil or sumikil ng aming karapatang magsalita. Sa akin, okay lang, i-bash nyo ako araw-araw, walang problema. Dahil nire-respeto ko ang karapatan nyo at kalayaan nyo na magsalita gano'n man kayo katanga. Ang hindi ko lang matatanggap ay ang patahimikin nyo kami. Dahil pag yan, pag ang mga boses na namin, ang iniminute ninyo, tinanggal nyo sa amin, ano na, ang magiging kinabukasan ng ating mga anak, mga apo, yan ang hindi ko matatanggap. Dahil ina rin ako. So sa lahat ng mga magulang dyan, huwag nating hayaan na babuhin lang ang ating demokrasya o sikilin ang ating karapatang magsalita. Hindi karuwagan ang hindi pagpunta o ang hindi hayaang ang hindi pagpasok sa katibong. Hindi po yun karuwagan. Dahil magkaiba po ang katapangan sa katangahan. Hindi po kami tanga. Alam namin kung ano po kami. Nalaban po kami sa paraang fair game on a neutral ground, kung saan ang mga mag-aakusa sa amin ng hindi tama ay pwede rin namin kasuhan at pwede rin namin ipakulong. Hindi yung kami lang ang iko-contest ng wala sa lugar na ganun-ganun lamang. Mabuhay! Mabuhay tayo, mga kapatid sa online. Huwag natin hayaan na patahimikin tayo. Magtulungan tayo at magkaisa. Maraming salamat. So, sana nga, handa akong humarap sana dun sa hearing kanina. Pero dahil na nagkaroon kami ng consensus at nagkaroon ng pagsusuri na parang huwag natin dapat bigyan nga ng puwang ng mga katulad nila Dan Fernandez at Ace Barbers na sirain ang ating pagkatao, hindi na nga lang kung kami support. At kanina nga ito yung aming statement. Babasahin ko na lang po. To Congressman Dan Fernandez and the members of the Joint Committee on Public Order, Public Safety, Public Information and Information Technology, I am Mark Anthony de la Cruz Lopez, and I was supposed to stand in front of this committee today in what has been asserted as an inquiry on fake news peddlers, narco-bloggers, and POGO-funded bloggers in aid of legislation. When I first got the invitation, I honestly got excited with the prospect of finally meeting you face-to-face together with other committee members, particularly Robert Ace Barbers. I would have loved to really open up and tell you my story on how I evolved from being an ordinary citizen to being labeled as a blogger, quote-unquote. Mind you, I have never really considered myself as such, and whenever people ask me, even in formal events, I would rather call myself as a social media activist. Perhaps the label blogger stuck to us out of necessity and simplicity, so that many of us who actively utilize SOCMED as the platform to express our sentiment can be lumped into an aggregation or an organized entity. Maybe the need to label as such stem also from the phenomenal growth of social media as the new alternative media, so to speak. I've said this before, and I say this again, social media is the new EDSA, as its strength in the collective voice of those whose sentiments resonate
with the majority of the public. Your invitation to 40 of the so-called bloggers is actually proof of government's acknowledgement of the force and sway we hold in public opinion, even as you are still confused on what really is the definition of our endeavor and to the larger extent how information is disseminated. Which now brings me to the point of this statement. I personally am declining your invitation to attend inquiry, not because I am afraid or intimidated, but because I was made to realize that you really have no power over me. It is actually the reverse. Our Constitution, the supreme law of the land, which you are supposed to uphold, says so in its preamble and its Article 2 Declaration of Principles and State Policies, of its Section 1 clearly state the Philippines is a democratic and republican state. Sovereignty resides in the people, and all government authority emanates from them. Ulitin ko lang po yun. Sovereignty resides in the people, and all government authority emanates from them. In the absence of any formal charge or indictment or formal appointment, I do not have any legal persona except as a citizen of the Republic of the Philippines. In the case of your actual inquiry, it appears that it's also unconstitutional under Article 3 Bill of Rights, which also clearly states, Section 4, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. So you see, Mr. Fernandez and Mr. Barbers, I reiterate that I am a citizen of the Republic, and I actually understand that the premise of your so-called inquiry is without basis and cannot stand on solid legal ground. May I suggest that before you proceed with gathering a so-called bloggers, your committee should first understand what you want to do as against what you are only allowed to do under our laws. I assert that your supposed legislation is legally flawed and whimsical, maybe because the only motivation you have right now is that you cannot stand criticism, ridicule, and shame on how you behave and conduct yourselves as legislators. Mind you that as citizens, we can do that under our laws, and your decision to be public servants warrant that you accept that as part and parcel of your chosen path. As for me, I am labeled as a blogger not by my own choice nor appointment, but simply because I am one of those who exercises his constitutionally protected right to free speech and expression. And since I have no official or formal designation or actual credential other than being a citizen, I do not see myself having any input in your aid of legislation. I therefore invoke my rights as provided for in the Constitution and decline your invitation. And I commit that I will continue to hold you accountable and responsible because you chose to be servants of the Filipino people. With all due respect, our Anthony. So yun lang po mga kasama, and maraming salamat po sa inyong mga suporta at tuloy lang po yung ating laban dahil hindi lang po ito laban namin, laban po natin itong lahat. Laban po ito ng sabayan ng Pilipinas. Thank you.